tayo doon. Kabayan mo. Saka dapat na ma-enhance na kami. Ako nag-ano ako. Basta mo yung arts, diba? Magkano kasi? Hanggang ilang oras mo? Yung pinamatagal. Ako nag-45 ako. Grabe yung magaling. Oo, mamatay na kung mamatay ka. Yes, ilang oras na lang? 3 oras na lang? 2 days na yun? 24 hours, diba? Oh, hindi dapat 48. May capacity sa 2 May capacity sa 2 days. Ano ka man natin? Nakatutusin ka tabi. Sige. Kasi tayo kapal. Uy, mag-ano ako, Japanese cuisine ako ng class. Magluluto kayo. Ayun lang. Masarap yung ano ko. Chicken teriyaki, teppanyaki. Hindi ko yung maselan. Tsaka yung ano ko, pasta ko masarap. Isa ka yung kaya, alige pasta with Wow, shrimp. ganun niya. Doon, parang nakakami sa mali. Wow, mas kanina na nakakalige pasta. Uy, di ba sabi mo sa akin dati, pag wala akong ulam sa apartment. Si Donald! Sabi ko, nakikita ko si Don, hindi ako pinapansin, nakahurt ako. Sabi ko na namaman. Hindi mo natatangin, tagad mo. Well, sabi ko, dahil sa akin dito na lang kapag makahurt ko sa Alam ko man yung ganyan. Nasabi ko, dati sobra kang ka-close pala mo ng legs mo. Makanyan niyo, bes. Makahurt ko. Sayang, si Manin kasi pag nag-i-invite, laging si Ito, kaya hindi ako nakakapunta. Oo, muli. Tara, munta. Hindi ko ako marketa ko sa akin. Saan ka kita? Baka bakit ka sa labas? Ay, ako din. Sabi ko na, ako din namin sa ba't wala kami pwede sa mga. Bakit naman ko? Yes! Eto na ako. Pura best sabi ko. Stay na yan. Takay sa dami. Magkakaroon. Ano gulo ng tao? Stay na yan. Ano pa nga magluluto din ako? Eh, uwas na yan. Ba, nagre-request ako. Tapos kahit ito yung sisigang sila. Bye!
Ingat. Tinalon niya eh! Hindi nga Sabado. Sabado. Bigat ng pension. Sabado na lang. Nakabahan po ako sa inyo. Yan na po ng jump smash ko. Napanganin ngayon na lang naglaro ng Kanina ko wala po talagang palo. one hook. Yan po slap lang. Dito din po kayo naglalaro. Sa RG. Saka Thunder. Tara! Tara.